Hindi lang kayo magbiyahe ha. Ayaw din. Biyahe mo, Subong ka pa naman sa akin. Kami magbiyahe. Abi siya dito na. No. Kaya. Kaya lang. Di din ambal nyo nga mga nagmeng saging. Ano na ito, lapit na ito sa uban yan, Drew. Sa dirap yan eh. Kaya tamawa. Kung problema, takaroon siya doon yung mga sakta. Bibot eh. Ha? Bibot eh. Ikaw sa kabot? Oo. Sana ibibot yan nga. Di basta way nasol ah. Basta hindi na. Kaya ko na yan. Kanubo nga saging na. Tasakak ko na yung tower nga way tikang na. Siguro lang. Bisa piyo ka, piyo. Si Katalisi sa ano ya? Kawatay saging niya. Kaya pala. Wari on mo. Ano mo doon na? Atila ka ta. Di ba nasol nen? Pero wala na siya. Dahil sa dinampi naman. Tawa, way na ta. Way na. Tulog. Bro, wala na. Tama yung wala kabilidad kayo. Dasi ka mang guro, dagang guro. Gani, gani saging. Udako, ito dulo. Wapo ba'y quality ng saging ng quality. Dawin. Kaya siguro na eh. Saan mo? Oo. Ikaw matira. Oo, kami tignan. Mabantay kami bala. Bantay ka mo ito na. Oo, kami bala. Amo dalang. Bisan ano yan matabo yabot. Bisan bisan ano hindi tapag laganan sa bibot. Wait, sa may masagan dapat ah. Lagi may madagan. Sige be. Oh, dawin mo. Hindi mo kaya. Tamsak. Hindi lang kayo magbiyahe ha. Ayaw din. Subong ka pa naman sa akin. Kami magbiyahe. Ay! Ako pala. Doon din tagyan. Kami balion. Kami sana kay kagina para nagutom. Sakaan na yung tagyan na. Oy, padiyan daw. Oh, tagiyat. Kaabot. Ara. Kami bala di bantay. Te, sa kaon ako niya. Bantay kami dalo ma. Yeah, kami balati. Kamu luktasan yung mga tao niyo, ngawat naman mo. Hoy! Abi siya dito na. Ano yung ikaw naman? Hoy! Ika nga mga tao, kwaong pati nila saging ko, matuntogin mo. Salamat lang mo kayong nunabtan. Uga, mas nilas nila ka, kabilin pa. Mas nilas naman. Oh, lintik mga tao. Baw, wara ka na sa babaw galing. Baw, nabilin ka di ha. Pusa ka gitsakon eh. Tuko. May tuko-tuko kapag linabalaan ha. Re, kitapat yung sakon. Oh, no. I believe I can fly.